Marlika, tingnan mo kung ilang senador ang dito ngayon. Nakaupo. Hmm, nagiging bato na ho siya ulit. Nagiging bato na ho siya ulit. Kung nakikinig ka ngayon, Marlika. ito eh, di tapos ang usapan. Eh, ito kung di ka nabayaran, hindi ka napakiusapan, eh, di eh, mahusay. Ibig sabihin, mahinang klase ka lang talaga pagdating sa mga ganyang klaseng hearings and bato. Huwag kang magalit, ha? Panoorin mo yung buong video, sa kabalikan mo yung mga bumabanat sa'yo. Galit na galit tong si Sen. Bato ah. Okay lang ho sana mga kababayan kung uh, ang galit na to ni Sen. Bato de la Rosa kay Maharlika eh nakita natin doon sa flow ng hearing kanina. Ah, ang problema dito mga kababayan, eh, yung sinasabi niya pagdating dito kay Laso, mababouch na daw yung uh, credibility, integrity nitong si, si Laso. Meron ho bang matinong uh, uh, pideya chip na uh, nandidibdib ng kanyang mga ahente. Senator ba naman? Doon pa lang ho sa naging flow ng uh, hearing. Eh, masasabi na ho namin na lutong makaw yung nangyaring hearing sa Senado. Hindi, sa totoo lang, imbis na malinawan tayo doon sa nangyaring hearing na yun, mas nalito ho tayo. Merong time na tinatanong ni Senator Bato de la Rosa, bakit nag-leak ang dokumento? Pagka kasi po, bakit nag-leak? Ibig sabihin, merong dokumento. Maya-maya naman po, biglang baba itong si Senator Bato de la Rosa, totoo ba ang dokumento? Ah, an anong mga uh, katibayan mo, paano mo nasabing totoo ang dokumento? O sasagot naman itong si PDA agent, ako gumawa ng report. Akong gumawa ng dokumento, ako nakapirma dyan. Nak nakausap ko si confidential informant. O maya, -maya na naman ho, pagka nagsalita si Lasso. Ang tatanong na naman nitong si Senator Bato de la Rosa. O, oh, ang tanong, ang dapat nating uh, tutukan dito, ha? dahil in aid of legislation to, kailangan nating tutukan, paano nakakalabas yung mga ganyang klasik dokumento? Ano ho ba talaga, Senator Bato? Pwede ba mag na tayo, once and for all, Totoo yung dokumento o hindi totoo yung dokumento? Kasi kung hindi totoo yung dokumento, wala na ho tayong maraming pinag-uusapan dito. Kaso, hindi nyo matapos-tapos yung hearing na yan kasi marami pang katanungan ang ating mga kababayan na mapahanggang sa ngayon, eh hindi pa rin ho nabibigyan ng kasagutan. In the first place, ha? malapit ka kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayon, itong si dating Pangulo Rodrigo Duterte, nagsalita siya sa rally. Ito, Senator Bato, bago ka magalit kay Ma'am Harlika, ha? bago ka magalit sa kanya, nagsalita ha, sa rally itong si Tatay Digong. Nakita niya ang dokumento na kung saan, nandun ang pangalan itong si Marcos Jr., nandun siya sa mga listahan ng gumagamit ng illegal na pulbohon. Okay? Ngayon, itong si Pidea Agent, Tignan, tignan ho natin ha. Ito ho yan. 2016 to 2022, si Tatay Digong sinasabi niya na itong si Marcos kasama sa drug watch list. Meron na uh, nag-brief sa kanya. Merong uh, uh, merong mga dokumento uh, na kung saan nandun ang pangalan nitong si Marcos Jr. Makinig lang ho kayo. Focus, focus. Okay? From 2016 to 2022, merong sinasabi si Tatay Digong at doon sa last rally dyan sa Tagum. Merong... Uh merong uh, sinasabi si Tatay Digong na nandoon sa mga PDIA documents ang pangalan nitong si Marcos Jr. Okay? Ngayon, balik ho tayo panahon ni Panot 2012. Etong si PDIA agent, sinasabi ho niya na dapat tatrabahuhin silang dalawa nitong si Maricel Soriano. from 2012. 2016 to 2022, merong isyo si Marcos Jr. jaan sa ipinagbabawal na pulburon. Yes, tama o mali. Meron nung siya. nagko corroborate yung uh, sinasabi nitong si PD agent, dating Pangulong Rodrigo Duterte, at yung mga nakausap nitong si Binibining Maharlika na malalapit dito sa pamilya ng mga Marcos. At meron pa ho nga tayong nabalitaan, di ba? Nagmakaawa lang itong si Senator Amy kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para hindi ibulgar yung nalalaman niya kaugnay dito kay Pongo Marcos. Pero binulgar pa rin ni Tatay Digong kasi ano nga niya naman yun eh, bagahin niya yun sa taong bayan. Kung meron siyang nalalaman, dapat to talaga ilabas ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang nalalaman uh, doon sa mga nakaraan nitong si Marcos Jr. kasi magigilty ho siya nanalo siya ng at least kahit na nanalo presidente na na ni Tatay Digong ang nalalaman niya dito kay Mikoy Jr. <laughs> Ngayon dito sa video na to eh papanuorin ho natin ang, ang, pagrarant nitong si Senator Bato Dela Rosa na sa tingin natin eh hindi nararapat. Huwag nyo ho kaming sisihin kung ang mga tao sa social media eh, nakukulangan doon ah, sa kinandak niyong hearing na yan. Kudos kay Sen. Bato de la Rosa. Kudos sa kanya. Respeto pa rin. Bakit kanyo? Totoo nga naman mga kababayan. Heto ho, pakita ko sa inyo. Yan ho ang mga membro at ex officio member ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Sila ho ang member at mga ex officio Sino ho yung mga member? Binay, Maria Lourdes Nancy, si JB Hersito, si Grace po, si uh, Villar, Cynthia Villar Mark, Senator Robin Hood Padilla, Senator Risa Hontiveros. Si Senator Risa, ba't di ka dito? Ha? Ikaw pa naman yung nasa ako magtatanong dito. Mga ex officio member, nanja si Ligarda, nanja si Villanueva, nanjan si Pimentel. Hindi rin ho sila nagpunta. Wala man hong sumilip. Itong si ano, etong si Tolentino para magka-quorum lang eh nagpunta siya. Ah, sumilip lang siya tapos umalis na. Hindi siya nagtanong. Sino yung mga vice chair person? Tolentino? Go? O oh, na nandun sa kabilang hearing si Senator Christopher Bengo. Given na yun, hindi talaga siya makakapunta. At itong si Senator Jingo Estrada. Kudos pa rin kay Senator Bato de la Rosa. Pero ang tanong, kasi ano ho to eh, kaya tayo nagkakandak ng hearing para mabigyan ng kasagutan at ma-refill ma ma o ma yung mga kasalukuyang batas para hindi na maulit itong mga ganitong klaseng pangyayari. At matuldo ka na rin once and for all kung nasangkot nga ba sa ipinagbabawal na pulburon itong ating presidente. Yun ho talaga yun. Once and for all, tapusin na natin itong usapin na to. Ngayon, senator bato Ay, mali pala. Senator mars Malo... <laughs> Lumambot ho kayo eh. Marshmallow de la Rosa ho oh, dapat pangalan nyo eh. Hindi senator po to kasi ang lambot nyo. At saka tigilan nyo ho yung uh, magbabouch kayo ng uh, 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 integrity, credibility nitong sila. So, tigilan nyo ho yung mga ganong klaseng sa ano. As much as possible, pagka sinuot mo yung yung iyong uniforme bilang senador, ang gawin mong trabaho, yung trabaho ng senador kung ano man yung pagkakakilala mo dito sa tao na to, noong nandun kayo sa PMA, noong nandun ka sa serbisyo, tanggalin mo muna kasi nababayasan yung taong bayan. Suggestion lang ho. Nababayasan ng taong bayan. Eh, vouch ka ng vouch eh. Kaysyo, hindi matatawaran ng integrity. Meron ho matinong leader na didibdiban mo ang iyong uh, ahente dahil, nga, dahil lamang nabusinahan ka? Sige nga, senator Bato, to? Tanongin kita. Yung mga uh, noong PNP chip ka ba yung mga uh, nasa ibaba mo pagka binuhin ka didibdiban mo rin ba? <laughs> Tanong ko lang. Kasi nag, -nag ho siya dito eh. Mamaya ho sasagutin ho nating punto por punto. At dito ho sino ho siya nitong si uh uh Sir Pidea agent. Ha? Si itong si Serpedia agent pa ho uh, ang uh, nagpoint out sa kanya. Ha? Itong si Sir Jonathan Morales. Si Sir Jonathan Morales po po ang nag out dito kay Bato de la Rosa. Sen Bato, di ba sinabi na rin ni Tatay Digong from 2016 to 2022 <laughs> na itong si Marcos Jr. kasama sa drug watch list. Yes or no? Tama o mali? It doesn't matter kung nakita mo, hindi mo nakita. Presidente mo yun. Noong, from 2016 to 2022, presidente mo yun. Lagi niyang binabanggit. Ano kung mag-uumpisa na 'yung uh, eleksyon, nasa drug watch list itong si Marcos Jr. Alam ni Tatay Digong binrip siya ng PDEA. Ngayon, 'yung uh, kung <clears throat> kung tinatanong mo ba kung totoo o hindi 'yung mga ilirabas na dokumento at 'yung operasyon laban dito kay Marcel Soriano at dito kay uh, dito kay uh, uh, Marcos Jr. noong 2022 doon pa lang ho sa mga pronouncement ni Tatay Digong sa tingin ho natin pagka nagtanong ka pa eh talagang makukulayan na yung mga tanong mo sa ating mga kababayan Senator Bato sa totoo lang tayo eh very disappointed tayo dito sa nangyaring hearing na to pero tignan ho natin sa mga susunod na hearing nitong si Senator Bato de la Rosa kung anong mangyari dito pero ang atin dito marami ho sa ating mga kababayan ang hindi natuwa sa mga kung paano kinandak nitong si Senator Bato de la Rosa itong hearing na to. Sa so ang dahilan naman niya, eh, matapang ako. magaling akong investigador. Paano ka magaling na investigador? Kung ano sabihin ng mga resource person, di ka na nagtatanong, lalong-lalo na dyan sa PIDEA. Yung dating sa'yo, gospel truth na pagka merong binitawan itong si Laso, binitawan yung mga... Ito na lang, Tinatanggap mong katotohanan eh. Binavouch mo pa yung... Ka Itong si Lasso, yun yung kinagagalit namin. Pag sinuot mo ang mo pagka senador, kalimutan mo lahat yan. Gayahin mo itong si Senator Ping Lakson. Talagang binabangga niya lahat nung siya ang mahawak ng komite na yan. Nasaksiyan nun natin yan mga kababayan. Kasi si Tatay Digong, inimbestigahan gan siya dyan sa Senado. Si Trillanes, buong Senado, nagtatanong ho. Matubato. Alam niyo ho yan mga kababayan. Di ko na ho dapat isa-isayin sa inyo yan isa isipin mo, may, may apat na witness <clears throat> na kung saan pinapasinungalingan nila na hindi daw totoo yung mga dokumento na kung saan noong araw na, na, na nandoon sa petsa ng dokumento na kinausap nitong si uh, Jonathan Morales yung uh, confidential informant eh wala naman ho sila sa opisina nung kinakausap nitong si Jonathan Morales doon pa lang dapat sabihin mo, "Oy, e, wala kayo, wala, walang, wala kayo, alis kayo diyan." Hindi namin kayo kailangan dito. Upo kayo sa likod. 'Di ba ho? Body language ng mga resource person galing PDEA. Hindi ho tayo natutuwa. Senator ba to, huwag kang mapipikon. Yun lang ang obserbasyon namin. Pero kung ginisa mo, ah, kung talagang inusisa mo to, o oh, ganito na lang. Ngayon, kung pinag-uusapan natin dito, nag-leak to, pagka sinabi natin nag-leak, merong ganitong klaseng impormasyon. Ngayon, kung hindi nyo nakita sa inyong mga dokumentong sinasabi nyo na dinala nyo pa sa Senado na hindi na tinignan itong si Del Rosa, ang explanation naman ni Jonathan Morales doon, eh, na itigil nga, hindi nga nagtuloy-tuloy yung operasyon laban dito kay Marcos Jr. at uh, Maricel Soriano noong mga panahon na yun. Nakakaano nakakalungkot tong isipin na ganito ang kinasapitan nitong ang uh, hearing na to. Pakinggan nyo natin ang pagrarant nitong si Sen. Bato de la Rosa. Nakakalungkot, Sen. Sen, PH update. Sobrang kakampi kami ni Tatay Digong. Kakampi nyo kami sa mga hearing. Isa kami sa mga uh, talagang nakipag, nakipagpukpukan sa kampanya sa inyo. Ah, noong uh, last midterm election. And last midterm election, noong na naupo yung mga yan. Sila Senator Bongo, sila uh, Bato, sila nanpa uh, marcos tolentino no'ng kaligat na yung ocho diretsong natalo ho lahat yon lahat ng itinaas na kamay ni tatay digong panalo ho silang lahat isa ho kami sa mga nagpapakapagod na, din para mailuklok namin kayo diyan sa Senado kaya kung <coughs> makapagsalita man ho kami siguro hindi naman ho kalabisan sa aming uh, uh, parte na ilabas din namin ang aming mga disgusto ah, kung paano nyo i-handle. Yung, ako kasi alam ko na, alam ko na nang mangyayari to. Nakita ko na ho kung paano magtanong. Hindi, hindi ko sinasabing mahina ang uh, ano ni Senator Bato. Ganun lang ho talagang style niya. Kung anong sinasabi ng mga resource person. Panoorin nyo sa mga naunang uh, hearing. Meron ho siyang ganong klasing tendency. Pero dito sa isa na, isa na to, nag-expect kasi tayo na talagang gigisahin niya itong mga resource person na to. Talagang pupunta siya sa pinakailalim para malaman kung totoo o hindi totoo. In the first place, hindi na tanong kung totoo o hindi totoo. Ang hearing na yan, bakit kinakandak? Para pag-usapan, bakit nagla, lumalabas yung mga ganyang klasing informasyon? Ngayon, kung lumabas yung mga ganyang klasing informasyon, merong naglabas, ibig sabihin, nag i yung original documents. Anak ng Pedro Garapata. Pakinggan mo natin. Ang ating pinakatanong ngayon, hindi, hindi ako nagdudura sa inyo. When you say wala, General Lasso is uh, a man of courage, integrity, and loyalty siguro. Tigilan mo yan, sir. Tigilan mo yan. Itong si Lasso, winawasak niya ang credibility nitong si, uh, ano, Etong si Sir Jonathan Morales. Habang ikaw naman, si Mr. Chair, e eh, binibuild up mo yung credibility nitong si, itong si laso uh, Lasso. Hindi mo kailangan gawin yun, sir. Hindi mo kailangan gawin yan. Paulit-ulit, eh. binabouch mo na integrity, credibility. Pariho kaming pinanggalingan ng pme at uh, hindi siya pwede magsinungaling sa akin. At ako rin, hindi ako pwede magsinungaling sa kanya. Hindi. Pero pwede kang pakiusapan, siguro. Siguro. Hindi ka nabayaran. Ako naniniwala ko, hindi ka nabayaran, Sen. Pero malamang nagtatanong tayo, baka napakiusapan ka naman. Ako pwede magsinungaling sa kanya para matutunaw yung aming kaluluwa sa imperno niyan kung magsinungaling ko sa kung yung aking kapwa, PMR. Kalukuha? Pero yung nga lang, hindi ko rin pwedeng i-deny yung yung uh, lumabas na papel. Andyan man talaga, existing. Nakasulat pa nga yung inyong mga sasakyan, di ba? Sasakyan ni Pransya. Andyan Ay, na. lahat nakalag nakalagay. So, at saka yung gumawa mismo, nandito ngayon sa harapan natin, nagsasabi na talagang meron siyang kausap na tao na nagbigay ng informasyon. Yun nga lang, kung nakikinig ngayon yung kung buhay pa yung kung buhay pa yung confidential informant mo, Jonathan, na nag, uh, naglapit sa'yo, kung buhay pa yon at uh, pumunta dito, mas maliwanagan tayo. Y uh, yung, uh, your Honor, ano? Ang isa ba sa, ano, yung sinasabi ni Director General na laso na sinualing ako? Mm. Hindi na ako nagtataka dahil pati si Pangulong Duterte yan, na sinasabi na nakakita, nakabasa yang report na yan na binabanggit niya doon sa isang rally doon sa Tagum City na sinasabi niya yung report na si Marcel Soriano at saka yung si Presidente Marcos nakita niya, nabasa niya during nung kanyang presidency. Ibig sabihin, kung yung presidente kinukumpirma niya na meron siyang nabasang report, may nakita siyang report, ibig sabihin, nahibrip siya, nagkaroon siya ng intelligence brief patungkol dun sa report na yun. E 2016 to 2022 si Pangulong Duterte. Paano nangyari na ide-deny na nila Gerald Lasso na hindi nag-e-exist yung dokumento na yun? to? Ano, logic lang eh. Logic lang ho. Hindi na natin kailangan maging matalino dito. 2020, 2016, 2022, Tatay Digong. Binabanggit niya noong malapit ng kampanya, kasama sa drug watch list niya si Bongbong Marcos. Huwag niyong iboto. Eh tayo, nabudol tayo. Kaya ang laki ng problema natin ngayon. nasa kalagitnaan tayo ng uh, uh, panahon na hindi natin alam kung gegero tayo o kung anong mangyayari sa Pilipinas. Napakaraming uncertainty na nangyayari ngayon sa panahon na ito, mga kababayan. Ngayon dito sa isang to, tatanong nyo pa, kung totoo itong mga dokumento, wherein kay Tatay Digong merong nang nag-brief sa kanya noong 2016 bago pa maupo si Laso dyan sa PDEA na kung saan sa drug watch list, itong si Bongbong Marcos. Si Sir Wilkins Villanueva kaya, hindi, alam niya kaya to hindi niya alam. No? Eh, samantalang sinasabi ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte, na meron siyang nakita, ipinakita eh, sa kanya. Pinakita ng PDA? <laughs> Sino na pakita? Nak, itong si Senator <laughs> Nakakakwentuhan mo yung si Tatay Digong, ikaw naman, Sen. Isa ka sa mga malalapit kay Tatay Digong. Huwag nga tayo maglukuhan dito, Senator Bato de la Rosa naman. Ikaw naman, Sen. Isa ka sa mga galamay ni Tatay Dix sa Senado, tapos tatanungin mo, sino nagpakita sa kanya doon sa mga dokumentong uh, uh, binabanggit ni Tatay Digong doon sa rally, na itong si Marcos Jr. kasama sa drug watch list noong panahon niya? Hindi mo man lamang natanong. Hindi, hindi man lamang kayo binrif ni Tatay Dix. So, yang si Marcos, kaya siya ganito, kaya siya ganyan. naman po yun. Your Honor, bisaya po kasi yung, ano, yung kanyang salita eh, nung, no, during nung rally. Pero binabanggit niya po yung pangalan ni Maricel Soriano, ni President. Sen, sen, kung uh, wala hong samaan na loob, na, kung kami hong mga vlogger na taga-suporta ni Tatay Digong, eh, pagka nag dire yung ganyan, at hindi, hindi ho namin kayo na isama sa aming mga kandidato ng pagkasenador, eh, wala ho sanang samaan na loob. Ha? Huwag ho sana kayo magalit sa mga kasama naming vlogger o kanino pa man. Nato kami dito, eh, independent ang pagdidesisyon pag -de namin kung sino yung mga susuportahan at di namin susuportahan. At di, so far, sa nakikita natin, marami sa aming mga kasama dito sa mga vlogger, eh, alam nyo kung gaano kalakas ang social media. Di naman sa tinitreten natin to si Senator. Hindi eh, matitreten nyo. Wala pa kailan yan eh. Kahit di maging senador sa susunod na election, okay lang yan. Eh. Eh, pahinga na siya, di ba? yung pagtakbo niya sa susunod na election, kumbaga, ikakapitalize niya na lang yung uh, uh, ano yung uh, pagiging senador niya ng kasalukuyan kasi advantage yun lagi kang natatanong na kaya yung bentahi mo sa media malaki kakapitalize niya na lang yun kumbaga tataya siya kung mananalo mananalo kung matatalo matatalo ganun na lang yun. <laughs> kayo naman para naman dente kayong... yung patungkol diyan sa ano na yan na anyway. dapat i ng pideya yun po okay. yung sinasabi niya ito na, nagalit na sa akin si Marlika. O oh, yan, pakinggan natin. Ayan <laughs> Hindi nagalit si Binibining maarlika Nagtatanong lang siya. Nabayaran na ho ba kayo? Kahit ako, kanina yun ang tanong. Ano ko eh, nasa utak ko. Baka natrabaho na tong si, si, Sir, si Senator ba to? Eh ngayon, sige, hindi na nabayaran. Tanggalin na natin yung salitang nabayaran. Napakiusapan ho ba kayo? Sen ba to? Eh sana yung pag uh, Pakinggan niyo ho yung Yung banat niya kay Maharlika ah, Sana ganito yung naging uh, Diminor niya During the hearing ah, Hindi doon sa mga nagkokomento Mga simpleng mamamayan lang ho kami dito Hindi ho kami uh, PNP chief Hindi kami dating ehente ng PIDEA Hindi kami uh, PDEA chief Hindi ho kami ganito Hindi kami director ng PDEA, Wala ho ganon sa amin Ha? Huh? mga simpleng mamamayan na ilinalabas ang aming mga Sino loob. Sinito Ronald Bato de la Rosa, si Marcos Bangag ang subject, hindi ako at si Morales. My God, magtatanong na ba ako na nabayaran ka ni Lisa? How irresponsible uh, media personality. We are trying our best here to come up with the truth and nothing but the truth. Wala tayong pinapanigan. Ngayon, Pati ako, tinitira na. i Marlika. Marlika, punta ka dito para... Parang hindi alam ni Senator Bato na nasa Amerika itong si Maharlika. Nasa, nasa Amerika siya sen. Hindi siya makakapunta siya, hindi siya makakapunta diyan. Pakinggan ka namin. Hindi yung uh, gagamitin mo yung power of the media para siraan ako. Very responsible naman 'yan. The mere fact, ha? kailangan itong hearing na ito dapat magpapail pa ako ng magpapail pa ako ng uh, resolution, resolusyon. Then, pag i-read pa ito sa plenary bago mag uh, bago ito ma sa committee ko para kandak ng hearing. But hindi ko ginawa yan. Ginawa ko, ginamit ko yung aking uh, uh, oversight function. Para mabilis. Kasi ang ingay na nila eh, natutulog daw ako, wala akong ginagawa. Eh, hindi naman nila alam na bakasyon ang Senado. Paano ako makapag-aksyon na bakasyon ang Senado? Ang hirap niyo, Maharlika. Please, kung mahal mo ang Pilipinas, magpakatotoo ka. Huwag mo idama yung uh, tao dito na nagtatrabaho para sa katotohanan. Ay, nako. Ay, nako talaga. Kala ko ba? Anyway, hindi tayo dapat madistract dyan because ang ating purpose dito is malaman ang katotohanan. Ha? Malaman ang katotohanan. Bakit, ha? Uh, Jonathan Morales, do you feel na ikaw na ang kinikrucify ko dito ngayon sa hearing na ito? Do you think Wala nagsasabing kinokrosify mo itong si Jonathan, sen. Wala nagsasabing ganon. Ayon, yung the way lang na uh, uh, uh magsalita ka dito kay Laso, doon sa mga witness niya. Uh, yung flow, yung overall flow ng he hearing, eh, hindi ho, sa tingin natin na, wala sa ayos. Please tell me, Lord, if I am being unfair to you, if I am being uh, uh persecuting... Uh, nagiging, nagiging bato na ho siya ulit. <laughs> Pakinggan niyo siya, nagiging bato na Very siya. Very persecuting to you. Mm. Please tell me. <coughs> <Ha>? <coughs> no, Your Honor. Ha? No, Your Honor. No. Nagiging bato o na. O bakit sinabi ni Maharlika na ganun daw ang ginagawa ko? Eh, di ko po oh. alam. Your Honor. pa si Maharlika, Senator Bato naman. si <laughs> Tatanungin niyo yun si, ano, si Sir, ah, uh, uh, ang pangalan nito? O oh, Morales? Eh, Malay ba kay Maharlika? Kilala mo ba si Maharlika? Doon lang na-interview po. Doon kinawagan po ako. Nako, napakiusapan niyang sa... Pero sana wala si... po akong personal relationship sa kanya. Wala po. Kaya kung, kung napanood niyo po yung interview ko sa kanya, hindi ako, yung mga ibang information, hindi ko po sinasabi. Marlika, tingnan mo! Kung ilang senador andito ngayon, nakaupo. Hmm, Nagiging bato na ho siya ulit. Nagiging bato na ho siya ulit. Kung nakikinig ka ngayon, Marlika... Hmm. Bandang uli, binanatan si Maharlika. Ang galing. Galing ho ng Senado. Sino lang ang Senador? Nandito ngayon. Nag-hearing. Batong-bato na ho siya ulit. Why? Batong -batong na. You ask yourself. Kung sinong Senador trained. lang gustong malaman ang katotohanan. Bato na siya then, ulit. Then. Oh. I know oh, you're monitoring siya? right now. Kung mahilig ka mang baboy sa ibang tao, wag mo kong samang baboyin dahil uh, hindi ako wala nang bababoy Sen. Eh, yan sinasabi ko eh. Pero sa mga kasama mo niyan, nagpapa... Pero sa mga, sa mga kasama niyan dyan sa Senado, eh, pagka uh, merong nangyayari, siya pa nang hingi ng dispensa. Ay, nako. Huwag kang magalit, Sen, ha? Huwag kang magalit. Pinupoint out lang namin dito yung mga naoobserbahan namin. Ang dating dito, si, ang kalaban ngayon, si Maharlika... Katahimik dyan kapata. sa ginagawa mo. At, ay, Sus. Nababayaran ako ni Lisa Marcos. Oh. How? Hindi ka nababayaran. Ang tanong, napakiusapan ka. Bakit walang, uh, ba, ba't ganyan ang flow ng hearing sa Senado? Hindi ganyan ang flow ng dangerous drugs? Committee? Hindi ko ganyan, hindi ko ganyan ang flow ng pagtatanong? Dare you! Sa mura oh, muna. dare you! Sa isang mura muna. Do you think may presyo yung mukha ko? Ang hirap nitong uh, social media ba? Anybody can just castigate anybody without uh, unfairly Pati tayo. Ano anong unfair? Pinagiginggan namin kung paano ka magtanong. I-replay mo kaya yung hearing para maintindihan mo yung mga na sinasabi namin. Hinadamay ito. Kung gusto kong kung hindi mo ma-handle ang init, umalis ka sa kusina. Kung hindi mo kaya yung dangerous drugs, ibigay mo sa iba yung committee. Ay sabagay kahit naman nasa iba yung parehas lang naman. Pagtakpan si Presidente Marcos. Dapat hindi na ako naghihiring dito. Marlika. Ha? Hindi na ako naghihiring dito. Kung gusto mong nabayaran ako ni First Lady, wala na. Hindi ko na ito kinandak ng hiring. But my God, we are talking about the future of the Philippines. Future ng Filipino people. Drugs ito. Kaya ako naghihiring. At huwag mo akong i-accuse ng mga ganun. God damn. My God. Bato na, bato na yung show. bato siya pagka si Bilyan, Maharlika, pero dito kay Laso, dinavouch niya yung integrity. Si, si Maharlika, hindi nandirib deb, ng uh, kanyang uh, kung sino pa man. Pero itong si Laso, merong mga video na naglalabasan na dinidib -diba niya yung ahente niya. Kaya pagdating sa integrity, eh, hindi, hindi naman siya kakilala. Hindi naman nga natin kilala si Maharlika. Mas, pagdating siya integrity, doon tayo kay Binibining Maharlika. Alis tayo kay Lasso. Anyway, I don't care about your uh, impression. I'm here to do my duty. Chairman of the Senate Committee on Dangerous Drugs. Kung sinasabi mo na bayaran o na-employee siya ako, no! Nobody oh. can influence me. Eh, di tapos ang usapan. Eh, di kung di ka nabayaran, hindi ka napakiusapan, eh, di eh, mahusay. Ibig sabihin, mahinang klase ka lang talaga pagdating sa mga ganyang klase ng hearings. Ayan ba Huwag ka magalit, ha? Panoorin mo yung buong video, sa kabalikan mo yung mga bumabanat sa'yo. Tapos, tanong mo sa sarili mo, bakit noong sinabi ni Abalos na ganito, hindi ko na siya tinanong, bakit noong sinabi ng mga pulis na ito, hindi, next time, pagka maglalagay kayo dyan sa dangerous drugs, huwag kayong maglagay ng dating pulis. Ang hirap po mga kababayan. Lahat na lang nang nasa harap niya, binavouch niya yung credibility. Oh. Pati yung, uh, ang pangalan nun? Uh, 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 PD? Uh, baka pati ikaw, galit ka na sa akin. Very relevant. Ha? Huh? Napaka irrelevant to ng ano, tanong na, galit ka na sa akin. Ano? Oh, kung magalit ka sa kanila, kung meron man silang pagkakamali doon sa kanilang mga trabaho, wala silang pakialam. Senador ka, sir. Ah, yung mandato mo, binigay sa'yo ng mga Pilipino. Yung mga yan, inappoint lang yan sa, sa kanilang mga pwesto. Nandyan ho kayo sa pwesto nyo para hindi uh, i-build up yung mga credibility, yung dignity ng mga dumadalo dyan sa hearing sa Senado. Nandyan kayo para imbestigahan yung mga tao na yan. Nandyan kayo para tanungin sila kung ano nga ba yung katotohanan. Nagkakahalo nalilito na kami. Ano ba kayo? Pulis ba kayo? Senador kayo? Ano ba talaga? Saan ba talaga kay tumatayo? Nalilito na ho kami, Senator Bato. Hindi ako nagaga, hindi ako galit kay Senator Bato. Hindi lang natin nagustuhan yung flow ng hearing. Hindi natin hindi natin nagustuhan dahil hindi napin napin down si Marcos. Hindi ho ganoon. Hindi ho ganoon. Kung dito sa investigasyon na to, mapap lalabas, ha? na itong si Marcos, eh wala naman talaga dokumentong ganyan na fair and square, talagang uh, uh, malinis talaga. Wala ko tayong problema. Pero make sure na yung mga concern ng ating mga kababayan, eh maitatanong dyan sa hearing na yan. Pagkakataon na ho yan eh. This committee is independent and it can use its power. Mm. Lahat ng power na kumite na ito. Mm. We. Para malaman ang katotohanan. Psh. Siguro kung Senator Ping Lakso, no, oh, pwede pa. Pwede pa si Senator Ping. Oo, naniniwala ako. Kasi maraming pulis na dumalo dyan sa hearing sa Senado. Oo, oh, Ay, na naman sa atin yan. Maraming kinontemp yan. <laughs> Pero hindi naman konektado sa sa malaking yung pinag-uusapan doon sa mga ano na don sa mga kinontent niya na yun. Ito iba to. Ang pinag-uusapan dito kung ang presidente ba natin bangag o hindi bangag. Yun yun ang pinag-uusapan natin dito. Kasi base sa mga development sa ating pamahalaan ngayon, di da, di ba nga ang daming ano uncertainty ngayong panahon na to. Di natin alam kung ano nang mangyayari diyan sa West Philippines. Sea, diyan sa issue ng Taiwan at saka China. Sasali ba tayo diyan? At tayo bang unang magkakaproblema bago itong uh, Taiwan at China? Napakarami yung problema. Kaya, ang atin dito, kung merong problema ang presidente natin, once and for all, ilabas na to sa taong bayan. At hayaan natin magdesisyon ng taong bayan kung anong gusto nilang mangyari dito sa usapin na to. Hindi po tayo magpapadikta kahit sino man hindi hindi magpapadigda pero i magvo-vouch ka lang ah, sa mga uh, integrity, ha, ah, credibility ng mga kabaro mo diyan. Diyan kay Laso, diyan sa mga general. Pero yung uh, wala na sa serbisyo na PDEA agent, eh, ewan natin kung ano yung mga narinig natin. Elected sa by any. the Filipino people para gampanan yung aking mandato. And here I am. Yo. I'm doing my job. Yeah. I'm doing my job. Okay. We are a co-equal branch of government with that of the executive. Baka sabihin mo, under the under the baton, under the dictates of Malacanang ako. Diba? Never. Oh, nice. Kung hindi, edi eh, maganda. Good job para sa sa'yo, Sen Thumbs up. Thumbs up, thumbs up. Senator Christopher Bongo, iboto niyo ho yan sa susunod na eleksyon. Pakita nyo naman ho yung hearing na kinandak kung, na kung saan nandoon siya. Boto ho natin yan. No, my dear. Hindi po kami kaya diktahan ng Malacanang because we are co-equal branch of government. Hindi, hey, wow. Hindi po kami kaya kayang diktahan. Kaya huwag mo akong sabihan na... Ang, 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 ang mangyayari ho niyan, imbis na ang headline na itong si Morales, pinapatotohanan na itong si Marcos Jr., eh, Uh, totoo yung mga dokumento. Ang headline nito ng mga mainstream media, Bato de la Rosa, <laughs> dinanatan si Maharlika. Anak ng Petrang Garapata. Binayaran ni Lisa Marcos. Ulit-ulit naman, sakes. sir. God hmm. sakes. Sige lang. Labas mo yung sama ng loob mo, sir. Hindi mo nalabas yung samahan ng loob mo. Alam ko ilang gira dinaanan ko. Yun. Wala po akong inatras ang gira. Nako, ayun na nga mga kababayan, dito na ho natin tatapusin ang ating reaction video. Sen, alam na naming matapang ka, 'di ba nga may dal parang ikaw si Rambo. Bato ka nga, 'di ba? Kaso naging marshmallow ka lang kanina, pero bato ka na ulit ngayon. Ha? T tama na, tama na Sen. sa lahat alos lahat ng uh, ano, na lahat ng uh, hearing, pagka merong ano talagang uh, lumaban sa ganito, oo na, kudos na sa Pero itong isang to, iba to. As always mga kababayan, mag-ingat po kayong lahat. Ah, kayo na uh, ibibigay ko na ho sa inyo ang uh, desisyon kung saan nyo ipupwesto itong si, Martis, itong si Bato de la Rosa sa Bolota sa susunod na eleksyon. Pwede nyo siyang ilagay doon sa pang number 13 pagka wala na talagang choice. Siya na iboto nyo. <laughs> Maraming salamat o mga kababayan. Bayad, Senator Bato very, very disappointed. Ah, PH update. So, sa bagay, ang sasabihin lang naman, ba si PH update? Ah, tingnan nyo oh sa baba, yung mga komento, para mga... <laughs> tingnan nyo, oh, tayo, wag nyo na ako oh kami pakinggan dito. Yung host, eh, wala na ako oh kayong ano. Kung ayaw nyo, ayaw nyo makinig sa akin, doon na lang sa sentimiento ng mga nagko-komento sa baba. Tayo, huwag nyo na oh kami, huwag nyo na kung oh akong pakinggan dito. Ha? Ah, wala naman ako oh akong bilang. Nag-iisa lang naman ako dito eh. Yung mga taong nanonood na lang ho kay PH Update, yun na lang ho, pakinggan niyo. ha For favor. Yun na lang ho. Tayo wala na. Huwag nyo na huwa akong pakinggan. Wala akong kwento yung mga sinabi ni PH Update. Wala ho, akong wala ho, wala ho kasaysay-saysay. Walang uh, mga pointless lang. Ha? Yun na lang mga nagsasalita sa baba. Yun na lang ho ang uh, tugunan nyo. Ako, eh? <laughs> wala. ha yun na lang. Maraming salamat o mga kababayan.